buntag sa inyong tanan. Ako nagmuni-muni pa diri sa aking munting tindahan. At nakikita niyo to itong tap-tap sa aking mukha. Anong kulay? Alam niyo na. Sinong presidente ko? Kung may magtatanong sa akin ng sinong presidente ko, hindi na kailangan. Hindi na kailangan kung sino. Alam niyo na. Bye-bye muna. Kaya ako'y kakain wala. Kaya nagugutom na ako. Oy. Kain na naman tayo. Mag-upload na naman ako. So, hindi ako nakapag-upload kahapon. Yung ulam namin ay chicken. Chicken naman. Gata. Ha? Eh? Ano? Tumakbo. Ha? Tumakbo ako. Oh. Wala. Wala na? Ano? Nabiyan kita? Ano? Hindi siya mapit. Ayos dyan. Mahaway ngayon kayo. Gusto mo? Gusto mo sa kamera? Hindi ako. Bantay ko sa akong ko. No. Bed. Badlongan gani kong cellphone ba? Ay, sagpag inarte diha kay patay pang bili ng bago. Hindi mamutang. Nakita akong kanon. Saan man eh. Ano ka anak? Hindi mo ka ano.
Ay talaga na akong mga alaga mo. Pangihawon ka mo ron. Katayin mo kayo. Ano yung makatay? Wala ko. Sabi na kung sino. Sino nagbukas ng kaso. Ikaw pala yun. Nagnanakaw ka pala eh. Ano ka malungkot kayo nagbubog mo. Hanggang si Ekron. Bag na pag may aircon. Pinit na eh. Lumamig. Lumamig na naman sa aircon. Nak! Pwede dalaw dito sa baw mo. Sabaw. Ha? Sako na po. Ano aircon na ng lamig? Pagkita ng cellphone na. Paano tayo maka-upload ng video? Naman niya akong cellphone eh. Hey! Naniya ka. Sugya. Ano? Yap. Ano ko na, ka 7 minutes na.